Magandang araw. Ito ang inyong gurong sarangan, Teacher Earls. So ito yung kagandahan pag nagtuturo ka sa far-flung area. Marami kang mai-encounter ng mga tribo at iba-iba rin ang lingwahe. So natututo sila sa amin, natututo rin kami sa kanila. So ang ating focus ngayong araw ay animal. At focus tayo sa dog. So sa Filipino, ang dog ay aso. Pag sa Cebuano naman, ang dog ay iro. Sa Ilonggo, ang dog is ido. Pag sa Akyanon, ang dog ay ayam. Pag sa Blaan naman, ang dog ay ayum. So sana may natutunan kayo ngayong araw. Magandang matuto sa mga learners at natututo rin sila sa amin.